si Department of Social Welfare and Development o DSWD Regional Director Marites Maristela, tatanggapin ang mga lalawigan ng Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac at Zambales ang pondo para sa second tranche ng ayuda. Tatanggap muli ng 6,500 pesos sa mga nabigyan ng ayuda noong unang tranche base sa balidasyon na ginawa ng DSWD. Mabibigyan ng mga residente na nasa certified list of additional beneficiaries o mga kwalipikadong benepisyaryo pero hindi nakasama sa first tranche at umapela sa kanilang lokal na pamahalaan. Nagsasagawa pa ng revalidation ng DSWD bago maglabas ng final list na siyang magsisilbing listahan ng mga aprobado o eligible na mga benepisyaryo para sa second tranche. Ang mga nasa listahan lamang ang gagawa ng payroll at ipamamahagi sa kanila ang ayuda sa pamamagitan ng digital payment at ng mga disbursing officer ng DSWD. Magiging katuwang ng DSWD ang Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police sa pamamahagi ng ayuda. Mananatiling nakaantabay ang Department of the Interior and Local Government o DILG at ang mga pamahalang lokal upang magbigay ng kinakailangang suporta para mapabilis ang pamamahagi ng ayuda. Paglilinaw ni Maristela, hindi pa rin kasama ang mga pamilyang may miyembrong nagtatrabaho sa formal na sektor dahil ang Emergency Service Program o ESP ay para sa 18 milyong mahihirap na pamilyang naapektuhan ng Enhanced Community Quarantine at kabilang sa informal sector at nawalan ng pagkakakitaan. Samantala, hindi kabilang ang Aurora sa mga lugar na bibigyan ng pondo para sa ikalawang bugso ng ayuda. Pero tiniyak ng DSWD na ilan sa mga kwalipikadong residente na hindi nakatanggap sa unang tranche ay mapapasama sa ilalim ng Certified List of Additional Beneficiaries. 99.52% ng 1,515,847 na pamilya ang hindi kabilang sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program sa Gitnang Luzon ang tumanggap sa unang tranche ng ESP. Hindi na rin makakasama sa second tranche ang mga beneficiaries na nahuli sa paggamit ng ayuda sa pagsusugal, bisyo at mga hindi esensyal na bagay na kailangan ng pamilya. Jennifer Salenga, CLTV News.